Isang katakot-takot na pangyayari para sa isang 13 taong gulang na batang babae ang hinaing ngayon ni Christy Dugilio matapos maisumbong sa kanya ng kanyang anak ang ginawa ng dalawang lalaking dumaan sa harapan ng kanilang bahay. Ang isa raw ay nagpakita umano ng ari at ang isa naman ay sinubukan pasukin ang bahay. Ang pinaghinala ang dalawang lalaki na kuha ng isang CCTV footage na tila tumatakbo palayo mula sa bahay ng biktima. Panoorin po natin ito. At para sa reklamong ito, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang ina ng biktima na si Nanay Christy. Nay Christy, magandang hapon po sa inyo. Hello po, magandang hapon din po. Okay, kamusta na po ang lagay ng inyong anak na babae? Medyo okay na po. Di tulad nung unang na panaiyak po. Pag pinapakwento po siya nung unang araw, talagang halos hanggang laging naiyak po. Natakot siguro. Okay. Nanay Christy, pwede niyo bang maikwento kung anong oras at kailan po ito nangyari? Sir, the time po kasi sir, nasa trabaho ako noon. Bale, yung anak ko noon, mag-isa lang po siya sa bahay. Tapos, nalaman ko na lang po yung nila nung nabasa ko po yung message ng kapatid ko na may nangyari nga daw po sa anak ko. Na parang may pinasok daw po yung bahay namin. Tapos nagmadali po akong umuwi kasi para malaman ko nga po yung nangyari sa anak ko. Tapos pagdating ko po doon, yun na nga nagkwento yung mama ko na may lalaki nga daw pong, dalawang lalaki daw nga pong nag-aalok ng bumibili ng sirang cellphone daw po. Yung isa daw po, sa may harap ng bahay namin, hindi ata pinansin yung anak ko kasi nasa sala yung anak ko naglalaro ng cellphone niya. Hindi pinansin ng anak ko yung isang lalaki. Diretso po agad sa pinaka-main na pinto. Pag siguro po lumingon-lingon daw yung lalaki. Pag ata na walang kasama yung anak ko sa bahay, sabay pinakitaan daw po nung maselang ng lalaki po. Buti na lang, malakas yung loob ng anak ko. Palibas, sa kadikit lang naman po yung bahay na lola niya. Sa may bintana naman po siya nakapwesto. Kaya sumigaw daw po siya. Nagulat po yung lalaki, tumakbo daw, umalis po. Pero yung isang lalaki daw po, nasa likod namin, doon din sa bahay ng mga kapatid ko nag-alok doon. Okay. Yun po yung ng anak ko. Tapos nung lumabas daw po si mama para kung ano nangyari. Sakto may dala-dala daw si mamang itak nga kasi ng nyog. Nagbabalat ng nyog. Pinuntahan niya sa likod kasi papunta daw sa likod yung lalaki. Nandoon sa mga bahay baga ng kapatid ko. Opo. So ito sige po. Patuloy po yung kwento niyo, Nay. Tapos daw po yun na, sumigaw na daw si mama na nung hipag ko, narinig na ng mga hipag ko, nagsibabaan na daw po sila. Tapos nandoon pa daw sa compound yung lalaki. Nung kinakausap doon ng hipag ko, kung ba't ginawa yun, di pa nga daw po natatapos kausapin, nung parang nagalit na yung mama ko na ba't ginawa sa anak ko, kumaripas daw nung takbo. Yung dalawang lalaki po, ayun na po yung nakuha sa pina-review kong CCTV. Okay, magandang hapon, Ate Christy, Nay, magandang hapon. Magandang hapon din po. Opo, base po sa kuha ng CCTV, eto po bang dalawang lalaki ay maaari pong makilala sa muli ng inyong anak pag ito pong dalawa ay nakita? Opo, makikilala niya daw po. Kahit po yung hipag ko, yung mama ko, kaya daw po nilang pag nakita daw po ulit. Okay, pero never pa nilang nakita itong dalawang lalaking ito? Hindi pa po, kasi pagdating ko naman po doon, talagang inano ko yung anak ko kung nakita niya na ba. Sabi niya hindi niya daw po nakikita pa yung lalaki na yun. Tapos bali bagong mukha lang ata doon sa compound. Aha.
Matanong ko lang, saan muli nangyari itong sitwasyon na ito? Sa San Isidro po. Sa bahay mismo ninyo? Yes po, sa bahay po namin. Bali, gilid lang po kasi kami ng ng kalsada. Okay. Gilid lang. So, paano nangyari na nakatakas itong dalawang lalaki at yung anak po ninyo, paano po nakaalis doon po mismo sa lugar na yon? Bali po, lumabas na daw po yung anak ko, pumunta na doon. Kasi halos magkadikit lang naman po kasi talaga yung bahay namin, tapos yung kinamama. Lumabas na daw po siya. Tapos yung mga lalaki, kinakausap, sabi ng hipag ko, kinausap niya, kung wala daw silang ginawang masama sa bata, kinausap sana na wag aalis dun sa compound kasi tatawag ng polis na yung hipag ko po. Kasi sila po yung nandoon nung time na yun eh. Nung nagsabi yung hipag ko na tatawag na ata ng polis, amo na po yung nagkaripas daw ng takbo. So ibig sabihin, nung sumigaw na yung bata, nakita pa ng nanay mo itong dalawang lalaki? Opo, kasi parang disamulado lang po baga, pumunta pa daw po sa likod kasi nga yung isa nandoon sa likod kasi dalawa po sila, di ba? Yung isa, parang tumingin pa daw ng mga manok po doon sa likod namin sa Okay. Nung tumatakbo na itong dalawang lalaki, hinabol ba nila or hinayaan lang? Hinabol po nila. Pinakat ko na kasi yung kasi ang habol ko sana doon sa CCTV, kaya pinakat ko yung makuha sana yung mukha nila. Kaso po, pero yung kabuuhan na CCTV na pinareview ko sana, nakita pa na ang hipag ko nga, tapos yung kapatid ko hinabol pa hanggang doon sa may sa kalsada. Okay. Humihingi pa nga po yung hipag ko. Nanginginig po kasi ako. Okay. Humihingi po yung hipag ko ng saklulo sa kabilang kalsada kasi nandoon po yung mga nagtatricycle po. Makikita sa CCTV na tinataas ng hipag ko yung kamay niya, parang humihingi ng tulong na habulin or tumawag daw po ng pulis sana. Gaano kalapit ba itong itong CCTV camera doon sa bahay ninyo? Ma'am, sa ngayon po di ko kasi kung saan banda yung CCTV na yan eh. Di ko pala natanong yan doon sa barangay Okay. kung saan. Nanay, matanong ko lang kayo, Nanay Cristiano, sa pangyayaring ito, ano po yung naramdaman nyo bilang isang nanay na yung anak po ninyo ay nabastos po at ginawan po ng ganito pong pangbabastos ng dalawang lalaking ito? Ma'am, sa totoo lang, sobrang galit. As in, nanggigigil po talaga ako nung time na yun. Talagang wala akong sinayang na panahon na ay oras na ako po mismo talaga naghanap ng paraan. Halos lahat ng iskinita na pwede nilang daanan or yung mga establishmento na pwede kong makuhaan ng CCTV po para mahanap sila, pinuntahan ko po talaga. Kasi sobrang gigil, kasi po grabing pag-iingat ko sa mga anak ko eh. Kasi nga, iniisip ko safe sila sa bahay kasi isang compound lang po ang kasama nila. Mga kamag-anak lang, tapos ganun lang ang mangyayari. Opo. Sa loob pa ng bahay namin. Opo. Eto bang pangyayari, Nay Christy, ay naipablatter nyo po sa inyong barangay or sa PNP? Yes, ma'am. That time po, yung hipag ko, pagdating ko na po kasi doon, nagtanong na agad ako kung humingi ba kayo ng saklolo sa polis. Nagpa-blatter ba? Sabi naman po ng hipag ko, oo daw po. 2 beses na daw po siya pumunta sa police station. Nung una daw po, siya lang. Tapos, pagdating niya daw po doon, hinanap yung bata. Kailangan daw kasama yung bata. Tapos, pagbalik naman daw po doon, tinanong ko yung anak ko pag uwi ko kung ano sabi sa inyo. Kung ano ba sabi sa inyo ng police. Ang sabi daw, hindi naman daw nakilala ng anak ko, hindi man alam yung kilala yung pangalan, hindi daw po makakapagsampa ng kaso. Yun daw po yung sabi ng nakausap nilang polis. Yun po yung sabi ng anak ko. So ngayon po, pagdating ko doon na ganun pala yung sitwasyon, lalo po sumama kasi yung loob ko kasi nga po, that time po kasi dapat assist lang nila para mahabol sana yung hindi naman agad-agad sasampa ng kaso ay. So, gusto ko lang sana dapat pakiramdam nyo po ngayon, Nanay Christy, ay hindi po kayo nabigyan ng
karampatang aksyon or asistensya ng PNP? Yung totoo po, yes, sobrang sama talaga ng loob ko nung nung umuwi po ako noon kasi syempre po hindi naman agad-agad kasi kailangan yung magsasampa ng kaso. Parang gusto ko sana pinuntahan agad nila yung pinangyarihan para nahabol po sana yung dalawang lalaki. Opo. Kasi Opo. Ramdam ko po kayo, Nanay Cristiano, on that time, on that moment, ang gusto mo sana ay yung aksyon, tulong mula Yes sa po. PNP para naman ay hindi makatakbo or makalayo ito pong mga may gawa po nito sa anak po ninyo. Opo sana. Naimbestigahan po baga sana ng maayos yung Opo. Kaya nga po wala akong sinayang na oras di ko nga po alam kung bakit nakauwi ka agad ako galing trabaho. Nagmotor po ako nung time na yun. Kaya Opo. nga po. Nanay Christy, matanong ko lang po, nung inilapit nyo po or nagsumbong po kayo sa PNP, sa tingin nyo po, ilang oras na po ba yung interval? Sabi naman nung hipag ko, hindi pa naman daw sila natagalan nung nangyari na nga po yung pero hindi pa naman daw po natagalan yung pagpunta nila doon. Kaso di ko po na pala yung oras doon sa blatter nila. Pero sa tingin nyo po, hindi pa nakakalayo yung dalawang lalaki nung nagsumbong po kayo sa PNP? Yes po, hindi pa po sana kasi nakita sa CCTV po kasi ngayon po kasing tanghali, nag-send po ng CCTV sa akin yung hipag ko kasi doon siya nagtatrabaho sa bagong gasolinahan dyan sa Lidong po. Ngayon lang po pinalabas yung CCTV doon, doon na ata yung may-ari. Opo, nakita nyo na po ba yung CCTV galing po doon sa gasolinahan? Ano po yung nakita yes nyo? Po, ngayon lang din nakita ko na kalmado pang naglakad yung paggaling tulay, kalmadong naglakad pa yung dalawang lalaki. Yung isa nga tumawid pa sa kabila. Yung isa nandito sa may tapat ng gasolinahan lang dumaan. So, klarado po yung mukha ng dalawang lalaki? Yun lang po ang problema kasi malabo lang din talaga. Okay, pero sa tingin nyo, yung dalawang lalaki ba, taga dyan lang sa lugar po ninyo? Hindi po. Okay, Nay Christy, nung mga oras na yon, ano ba yung naging action din ng barangay? Nung barangay po, ang sabi naman nung nung nandoon, yung si Kagawad Neste daw po, nagtry pahabulin na naka-tricycle po. Parang papunta sila sa Duterte Road, sinamahan yung kapatid ko. Kaso hindi na po nila naabutan. Bale, parang nag-tricycle sila, tapos yung suspect po, parang kalmado lang naglakad, kaya pwedeng hindi nila yun napansin na pwedeng nagbiyahe sila ng tricycle, tapos yung suspect kalmado lang naglakad. Kasi yun po ang nakita ko sa CCTV ngayon eh. Pakatawid nila ng tulay, kalmado lang sila, parang walang ginawang krimen yung dalawang lalaki po. Okay. Nanay Christy, makinig ka po makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Staff Sergeant Nika Baliktar ng Women and Children's Desk Protection ng Santo Domingo Municipal Police Station. Ma'am, magandang hapon po. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Police Staff Sergeant Nika Baliktar. Opo. Santo Domingo Municipal Station. Yes, sir. Opo, ma'am, may lumapit po sa amin si Nanay Christy regarding po dito sa dalawang lalaki na di umano nangara sa kanyang minor de edad na anak na babae. Ma'am, ito po bang reklamo ay naparating na po sa inyong tanggapan? Yes, sir. Nabalik po na report po dito sa amin noong January 28, 2025. Nasabi nga po ng biktima, bandang alas 8 ng umaga, habang siya ay nasa loob ng kanilang bahay at naglalaro po ng ML, ay bigla nilang pong may nagpitpit sa kanya. So, pagtingin niya po sa may pintuan nila, andun po sa may pinto yung allegedly buong badyaw, at bigla nilang pong pinakita ang kanyang ari. Okay, so, Bigla nilang po itong, yes, sir? okay. Ma'am, paano po na-identified na badyaw po itong dalawang lalaki, ma'am? Bali, sir, sila po mismo nagsabi nung pagpunta nila dito, ang itsura daw po ay mga badyawak, mga allegedly ang mga itsura. Okay. Ma'am, nakita niyo ho ba yung CCTV? Kamusta na po yung isinasagawa nating investigasyon sa ngayon? Bali, sir, pupuntahan po sana namin kanina yung isang establishment dito malapit po sa
interview, pupunta na po namin agad yung kasi ilang araw po pumunta yung in-charge po doon sa CCTV ng establishment. Opo. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Yes po, ma'am. Opo, Sargento, tanong ko lang po sa inyo para naman po ay makampante ito pong si Nanay Christy. Ano po yung pwedeng asahan na proseso ni Nanay Christy patungkol po dito sa kanyang reklamo? So ma'am, asahan po ng pamilya ng biktima na patuloy po ang ginagawang investigasyon at paghagila po ng mas malinaw na CCTV footage para po sa pagkakakilanlan po ng suspect. At ito po ay mapanagot at masampahan po namin ang kaukulang kaso. At personal din po ako nag-update sa nanay ng biktima. Opo, ano po yung reaksyon niyo patungkol dito, Sargento, sa binabanggit po ni Nanay Christy kanina na mukhang hindi daw po siya nabigyan kaagad ng mabilis na aksyon at pagtugon sa kanya pong paghingi po ng tulong po dyan po sa inyo pong tanggapan? Iano ko po yung allegation, mama, kasi yung incident po is 8 a.m. Pumunta po yung tita ng biktima, mga after na po ng incident, mga 35 to 40 minutes na po. Siya po munang pumunta dito. After po, nung pag-receive po namin information sa kanya, na galing nga po nangyari sa biktima, agad po kami personahe po ng Santo Domingo Municipal Police Station ay nag-conduct po ng hot pursuit operation for possible apprehension and identification po of the suspect. Ayun, so nagkaroon po. Sinagdihan po namin yung tita, siyempre po, hindi ko po yung marirecord, unless po na andito po mismo yung bata. So, pinapabalik po namin yung tita, yung biktima, para po siya po mismo ang mag-narrate po nung nangyari sa kanya. Kasi hindi bang pwede po mag-record kami, ma'am, na hindi mismo yung biktima, ma'am. So, ibig, kasi yung that time daw po, yung nanay ng biktima ay nagtatrabaho po. Opo, baka hindi lang po ninyo na-inform, Sargento, ito pong pamilya, na kayo po ay nagsagawa ng hot pursuit operation. Yes, sir. Yes, ma'am. Kasi po, pag alis niya, hindi niya naman po na kasi umuwi na po siya para kunin po yung pamangkin niya. Ayun, so... po sila dito, mga lampas ng May 30 na po. Ayun. Opo. So, naiintindihan ko po kayo, Sargento, no? Dahil ginawa nyo, ginampanan nyo naman po yung trabaho po ninyo. Hindi lang po alam ni Nanay Christy na kayo po ay nagsagawa ng hot pursuit operation. So, Nanay Christy, napakinggan nyo po si Sargento. Okay? So, ngayon, hindi lang sa inyo naipaalam, pero ang pinaka-importante ay nagsagawa sila ng hot pursuit operation. So, ano po, Sargento, yung naging update po sa isinagawa po ninyong hot pursuit operation? Unfortunately, ma'am, dahil po nakalampas na ng mga ilang minuto na nakalampas po mula ng insidente, unfortunately po, hindi na po namin nakita sa area yung suspect po. Ayun, so hindi na nakita. Pero ano po yung possible na pwede pang gawin po ng PNP para po matukoy ito pong dalawang badyaw na ito na may kinalaman po sa ganitong sitwasyon? Inantay ko lang po matapos ito interview kasi dapat po kanina po ako morning. Kaso ang dami pong media interview. Ako po ang sinalang na mag-talk. So hindi po ako makaalis dito sa stasyon at mamaya nga po kailangan ko po pumunta sa korte para po mag-return ng warrant na inaresto ko dito ng nakarang araw. So medyo hectic po ang schedule. Pero bibigyan ko po ng nararapat na attention ito, ma'am. Opo, maraming salamat po. Alam po namin, Sargento, na napakadami po ng inyong trabaho, pero maraming salamat po sa pagbibigay ng oras para po ay maging malinaw po itong inilapit na reklamo at tulong po ni Nanay Christy. Maraming salamat po, Police Staff Sergeant Nika Baliktar ng Women and Children's Protection Desk ng Santo Domingo Municipal Police Station. Para sa kapakanan naman ng bata, idudulog na rin natin itong alalahanin sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development and Regional Office 5. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono Sir Lloyd Lara, ang Social Welfare Officer 2 ng DSWD Region 5. Sir Lloyd, magandang hapon po. Yes, sir. And ma'am, magandang hapon po sa lahat po ng tagapakinig po natin. Lalong-lalo na kay Nanay Christy, narinig ko yung kwento po niya. Okay. Sir, ano po ang maaari nating maitulong sa bata para makarecover sa pangyari dahil na-trauma daw, sabi ng nanay? Ano po ang maaaring pagsasagawa ng assessment at counseling?
Yes sir, nabanggit mo na rin po sir yung pwedeng maging intervention po natin sa bata. So papakausap po namin sir sa isang social worker po namin. If hindi man po sa amin, idudulog po muna namin sir sa LGU, sa local government unit po natin. Kasi sila naman po yung unang hahawak po ng case po ng bata. If ever man kulangin ng tao si na ma'am, nakausap na din po namin si na ma'am kanina, pwede naman po kaming mag-augment sa kanila para kausapin po yung bata para maalis po talaga yung trauma kung medyo na takot po talaga yung bata dahil po doon sa pangyayari para makabalik na po siya sa kanyang dating sitwasyon. Okay. Opo. Sir Lloyd, magandang hapon. Yes ma'am, magandang hapon. Opo, Sir Lloyd, sa mga ganito pong sitwasyon, normally, commonly, ano po ba yung mga kahirapan or bigat ng loob na nararanasan po ng mga biktima, lalo na sa mga ganito pong murang mga edad na nakakaranas po sila ng mga ganitong sitwasyon, na pagbabastos, pang-aabusog mental, emotional. Ano po usually yung mga nangyayari po sa mga kabataan? Yan, usually po ma'am talaga yung takot ang unang nangingibabaw po sa kanila. Siyempre, lalong-lalo na hindi nila kakilala yung perpetrator natin tapos bigla na lang po yung nangyari. Yun yung takot po ma'am yung nila. Tapos minsan po, nagwi-withdraw sila sa environment kung dating mga palakik kaibigan nito because of the trauma, bigla na lang pong tumatahimik or ayaw na pong lumabas ng kwarto. Kaya mahalaga po talaga na makausap to ng mga social worker po natin para makapagbigay po sa kanya ng counseling. And ma-assure po siya na although hindi po normal yung nangyari sa kanya, nandito po tayo na mga nakapalibot sa kanya, lalong-lalo na yung kanyang mga magulang, na talagang handa po tayong protektahan. Narinig naman po natin yung PNP natin na ginagawa naman po yung kanilang parte para mahanap po yung mga perpetrator po natin. Opo. Sir Lloyd, sa inyo pong tanggapan, sa inyo pong opisina, sa datos po, kumusta po? Tumataas po ba yung bilang ng mga kabataan na nakaka-experience po ng mga ganitong trauma? Sa ngayon po ma'am, wala akong hawak na datos pero may mga nare-report po tayo dito na may mga experience po tayo ng ganyan. Kasalukuyan nga po, di ba may mga case tayo ngayon, hindi lang ganito kung hindi talagang pang-aabusong sexual sa mga bata. Opo. So with that po, Sir Lloyd, ano po yung pwedeng asahan ng pamilya nitong bata, lalo na si Nanay Christy, sa inyo pong tanggapan? Yes ma'am, pwede po sila makipag-ugnayan sa amin. Pwede niyo po ma'am ibigay yung number ko kina Nanay Christy para kung sakali man po hindi, alam naman po natin yung mga local government unit natin na minsan po iisip lang po yung kanilang social worker doon. Kung hindi man po sila mabigyan kaagad ng counseling sa bata, pwede naman po naming puntahan at kami po mismo ang mag-conduct ng counseling po sa bata. Apo, with that po, Sir Lloyd Lara, ang Social Welfare Officer 2 ng DSWD Region 5. Maraming salamat po sa inyo. Yes ma'am, maraming salamat din po and magandang hapon po ulit sa inyo. Maraming salamat, Nanay Christy. Yes po, ma'am. Apo, napakinggan niyo po si Sir Lloyd at si Ma'am Baliktar, Sargento Baliktar ng PNP. So, ngayon po, ano yung pakiramdam po ninyo na ito pong mga pangyayaring ito ay binibigyan na po ng aksyon, nakatutok po ang PNP at syempre yung DSWD patungkol naman po sa sitwasyon ng inyong anak? Sa ngayon po naman, ma'am, kasi nga, di ba po, nag-ano na yung police, nakausap ko na rin sila nung gabi na pumunta sila sa bahay. Parang panatag na din po ako. Kaso, syempre po, sa ngayon, parang ayaw ko lagi na bukas yung bahay namin. Parang lagi ko na lang, nandito ako sa trabaho, gusto ko laging sarado yung ano namin, yung pinto. Opo, tama po Kasi, yan, Nanay, no? Tama po yan. Gawin nyo po hindi yung na po ako lahat. kampante. Opo, gawin nyo po yung lahat na maproteksyonan nyo po yung inyo pong pamilya, yung inyo pong anak. Yes po, ma'am. Thank you po. Okay, Nay Christy, wag po kayong mag-alala dahil under investigation pa ang iyong reklamo sa pangungunayan ng PNP. Yan po, nandyan si Police Captain Burhal. Talagang tutok yan sa trabaho. Dahil ngayon, wala pa tayong malinaw na detalyo kung sino talaga itong dalawang lalaki. Pero rest assured na sa tulong ng iyong barangay at PNP, syempre ang DSWD, mapapaiting ang seguridad sa inyong lugar. Thank you po, sir. Okay, maraming salamat, Nanay Christy, sa tiwala at mag-ingat po tayong lagi. At syempre, ingatan lagi ang ating mga anak.